So, kakauwi lang namin ni Papa magtanim ng mais. Tapos pumunta ako dito sa kulungan ng kambing kasi kumuha ko ng kumpay na Napier. Kaso lang parang wala silang gana kasi busog. So isa lang yung may ganang kumain. Tapos yung dala kong feeds gusto din nilang kainin. Kaso lang para sa baby yun eh. Oh, tumatayo pa. Ayan. Diba? Gustong gusto nila yung feeds. Kaso lang tapos na yan eh kanina nung pag-uwi ko. Ng mga alas 3 na kasi yung napakain ng feeds or ng cupra meal. So come on Rick. See? Oh yan. Nagsunuran. So yung pamangkin ko sumama sa akin. Say hi. Say hi.